guys, mega love shoutout dyan sa ating mga ka-idol, no? Right, gumawa ako ng vlog guys dahil gumawa kami dito ng daanan ng kable. So ito yung kable namin guys na ginagawa. Ayan. So makapal yan guys. Yan guys yung main cable natin. Galing ko diyan sa basement 1, bumaba kami dito sa basement 2. So guys, itatap namin yan dito guys sa yan yung linya natin. Yung cable tray na yan guys, yan. Ginawa natin cable tray. Ayan guys. Punta doon. Yung cable tray. So, yung cable tray na yan guys, inatakbo natin doon. Yan. Bumaba yan dito. Alright, pagbaba dyan guys, umikot doon sa kabila yan. Umikot dyan, papunta dyan. Ngayon, dito tayo guys, no? Papunta naman dito yan. Cable tray kasi ito guys, yung motor na to. Dito tayo kukuha ng mula dun sa main tatakbo dito yung supply no? Connection para sa motor. Yan. Ito yung wide delta connection guys. Ito yung jockey motor natin maliit. So hanggang dito lang po yung natin cable tray. Diyan po. So tatakbo dito yung isang kable sa jockey natin. Ito yung jockey motor. Guys, actually guys, ito fire pump po ito no. Yung ginawa namin dito. Ito yung pinaka motor niya, malaki. Yung kargahan natin ng diesel. Yan. Pero ito, ang magpa-andar nito, electric po ito. Electric. Ito yung kailangan ng voltaheng supply ng kuryente. Ito, diesel ang magpapa-andar po niyan. Ito. Makina na yan. Alright guys. So dito kami ngayon guys, yung mga troops natin nandyan. Yan po yung cable tray namin. So ginagawa nila guys. Sinabi ko patakbo dito yan. Kita nyo yung cable tray na yan guys. Sa baba. Sa baba po yan. Patakbo dito. Alright. Thank you guys. Nakita nyo na guys. So mamaya, pakita natin mamaya guys yung final niyan kung paano tayo mag-actual cabling guys. Mag-file sa ating cable sa termination pag matapos po itong ating ginawang daanan ng ating cable. Yan po guys. Yan po yung mga troops guys no? Yan guys si Raymond. Yan po yung ating tropa guys, Raymond. So yan po yung leadman ng welder natin. Ginawa niya. Pag-welding niya yung mga ano yan guys, yung mga cable tray. Alright. Yan guys. So dito kami ngayon guys sa fire pump yan. Si Sheriff by si Raymond by so Raymond Sheriff by the Sheriff said hello Sheriff hi Mr. Jonathan so AGH GT Force Club Misan Saul Lada S Shapip. So yan yung mga tropa natin guys no. Yan yung mga troops natin na tumitira dito sa mga electrical. So, yan po guys, yung grupo natin. So, that's all guys. Nandito ako ngayon. So, thank you po and Merry Christmas. Salamat po. Love you. Bye-bye.